Ano ba yan? Wala mo lang merienda. Oo nga pare. Magkano lang yung sinasahod natin dito? Kahit merienda lang sana. Wala. Ayun si boss oh. Bakit sa mga ibang nagpapagawa, may merienda? Tapos mataas pa yung sahod nila. Samantalang dito, sulit na sulit ang trabaho. Tapos pagod pa. Kausapin kaya natin si boss. Sige, tara. Boss, Bakit JR? May problema ba? boss, baka nagbigay po ng pangmerenda si Mang Romeo. Bakit? Hindi ba kayo nagbaon ng pagkain nyo? Umuwi naman kami, boss. Kaso mamayang tanghali pa yon. Problema ko pa ba yan? Anong gusto nyo? Ako ang mag-aabono sa pambili nyo ng merienda? Hindi naman sa ganun boss. Hindi ko nasagutin yung merienda nyo. At isa pa, hindi ko na problema kung nagugutom kayo. Dapat, bago kayo pumasok sa trabaho, may laman ng tiyan nyo. Hindi ba kasama sa kontrata namin, boss, yung merienda namin? Hindi. At isa pa, kuripot ang boss natin. Hindi nagbibigay ng merienda. Kaya bumalik na kayo sa ginagawa nyo. Baka maabutan pa tayo rito na walang ginagawa.